So hello guys, so welcome back to my channel. This is Jen Orjoso, your vlogger for today's your makeup vloggers. Pero ngayon guys, I'm going to unboxing something that I received from Shopee. But again, disclaimer, this is not sponsored guys. So gusto ko ma-excite mag-open. So samahan niyo ako guys. But before I start this vlog, please don't forget to subscribe my channel, Jen Orjoso. Click the like and the notification bell guys. So let's start. So yan na nga guys. So ngayon mag-unbox. So yan na nga guys. So ngayon I'm going to unboxing something that is incredible. Charot. Ayan guys, so this is not about makeup. Ayan, so this is something about Shopee. So ayan, this is something about Shopee guys, in which I receive another item. Ayan, so this is disclaimer again, hindi po ito sponsored ng Shopee. So ngayon guys, hindi muna ako magme-makeup. Supposedly, ngayon, ang i-vlog ko is gagawa talaga ako ng makeup look for mermaids. So sad kasi, as napapansin nyo guys, nagka-allergy yung aking face. Ayan. So I need first to heal this. Ayan. So kung may mga suggestion man kayo guys na pwede pang allergy, ayan, so please comment below, ayan, sa mga concerns sa akin, ayan, dahil alam ko na excited naman kayo sa mga looks ko. So ayun, mag-unboxing lang tayo. Sobra talaga akong na-sad kasi as napapansin nyo guys, nagka-allergy yung aking face, ayan. So I need first to heal this, ayan, so kung may mga suggestion man kayo guys na pwede pang allergy, ayan, so please comment below, ayan, sa mga concerns sa akin, ayan, dahil alam ko na excited naman kayo sa mga looks ko. So ayun, mag-unboxing lang tayo. Sobra talaga akong na-disappoint kasi alam mo yung magjo-join ka talaga ng mermaid. This is my first time joining sa millennial group Philippines na mga make-uppers. Ayan, so first time ko lang sumalip. Tapos ngayon nagkaganito pa yung mukha ko. So sad. Ayan, so ito papakita ko yung ginawa kong corona ko sana. Ayan, naka-ready na siya. Pero hindi pa siya totally na assembled. Nakagawa lang ako, nag-color pa. Guys, tignan nyo. Wait lang. So, ito nga siya guys. So, super sad. Ayan siya guys. So, ito yung mga shell. Kinulayan ko pa yan guys ha. Kinulayan ko pa yan. Tapos, hindi ako nakapag-join ng collaboration. Super sad talaga. Super sad. Pero, wag pa rin tayong mawalan kasi alam mo lang sa ibang group, may mga pa-mermaid look sila at makakapag-join. At magagamit ko yan pang arts. Ayan. Alam nyo yung sobra talagang yung feeling na nakapag-isip ka na ng looks mo. Ganon, ganyan. Tapos biglang, hindi pwede sabi nila, wag daw muna akong mag-makeup kasi allergy pa yung face ko. Once na okay na siya, kaya na ulit din maghanap ako ng anti-hypoallergenic makeup kasi hindi pala gusto ng face ko yung mga mumurahin. ang social naman tong face na to, ayaw nang mumurahin. Mumurahin lang naman itsura ko. Charot, ganun. So, ayun nga guys, so are you excited to my unboxing? Ayan, so ito siya guys, kaka-receive ko ngayon August 26. Ayan siya, so I'm so excited guys. Hindi siya sasabihin, bahala kayong mag-isip kung ano to. Charo! So syempre kailangan natin sanitize kasi hindi ko pa siya na-sanitize galing sa outside world kay Koke. Charot! Kailangan natin sanitize ng buong Vilario. So ayan nga siya guys. So, ayan. So, kailangan sanitize. So, ayan guys. So, let's open. Ayan. So, let's open guys. So, wait. So, ayan guys. I-open na natin. Maingi sa labas kasi naka-open yung bintana ko guys. Para meron akong parang ilaw. Para, ayan, clear yung mukha ko. So, ayan nga siya guys. So, ayan. So, gunting-gunting natin. Ayan siya. So, ano kaya ito? 1, 2, 3, boom! So, ayan siya, guys. Oh, makeup to, makeup, guys. Makeup. Charot. So, ano kaya ito? Hulaan nyo. KTS. Korean Transport Services. Charot. Korean. So, ayan nga siya, guys. Karaoke yan. Karaoke.
So, ayan nga siya, guys. So, let's remove. Samahan nyo ako. Ayan. So, ba't ang hirap? Ayan siya, guys. Ay! Ayan. So, ito siya. Ah! Hulog. Ayan siya, guys. So, ito siya. Ito siya. So, ayan siya. Hulaan nyo kung ano to. May napapansin kayong cord. O, alam nyo na kung ano to. So, may napapansin kayong mic. So, alam nyo na kung ano to. So, alam nyo na kung ano to. So, ayan na siya. Ayan. So, ano nga talaga to? So, ito ay buksan na natin. Salamat, Shopee! So, ayan, nakikita nyo siya, guys. So, ito yung wireless speaker, big sound daw. Ayan. So, KTS. So, specification niya, wireless transmission rank up to 10 meter. Speaker drive size 4 inches. Output power 5 watts. Well, basta WND watts at R1. Frequency response 100 Hz. Char. Basta ganun. Signal to noise ratio. FM scan range. Basta bahala na. USB charging battery capacity 600 lang. Ayan. So, may max niya is playtime 3 hours daw. So, let's try it. Ayan. Charging 2 to 3 hours tagal. So, ayan siya, guys. So, ayan siya. So, I'm so excited. So, ito siya, guys. Napagplanuhan kong bumili kasi mahilig ako magpa-sound at saka magpa-kumanta. Ayan siya. So, try natin siya, guys. Let's testing. So, ayan siya. Bluetooth speaker siya. So, let's try it on the phones. Ayun. Lakas. Narinig niyo yun. So, try natin yung mic test. Mic test. So, magma-mic test tayo ngayon, guys. Ayan. Hello, hello. So, try natin yung mic. Hello, hello. Parang wala naman. Hello, hello. So, ngayon nga, guys. So, ayan siya, guys. Kung naririnig niyo siya, ayan siya. Charot. So, ayan nga siya, guys. So, maganda naman siya. This is worth 286 pesos sa Shopee. So, charot. So, ayan nga siya. Sample. Charot, hindi. So, ayan guys. So, kung gusto nyo bumili, this is from 286 pesos from Shopee. So, grabe, diba? So, meron ka ng speaker kahit saan ka pumunta. Pwede mong, ayan. So, gusto kong mag-challenge yung, yung chismosa. So, ayan nga siya guys. So, maraming salamat. Try natin yung kanyang volume. Hello. Okay naman, malakas. So, that's all for today's vlog. I hope you guys like it and thank you, Shopee. Charot. So, yeah. So, I hope you guys enjoy it and love it. That's all for today. Ayan. So, before I end this, please don't forget to subscribe to the channel. Just so click to like the notification bell. So, bye.